worse sa ilang turon pero sunog hapon. Diyan. Bakla noon, ama na ngayon. Hi everyone! Welcome back to my channel! I'm Turon Saldua, ang baklang ama. Kung bago ka lang dito sa channel, please subscribe and click the bell para updated ka sa video. So for this video guys, kay mamaligya mi og banana turon o Bananacue. So kaya panahon, so mamaligya ta. Para sa mong baby. Let's go. So, magaling ng mami para sa kuhaan. Sus, diri mo. Meron guys. Mag-wrap lang nito. Tapos na lang. Bisaya. Wow! So beautiful. Amo ilahi ang Turon o Bananacue para duwang choices sa tao. Choices. Ang sagit. Pero ugma. Hilaw pa. Pero nasi ugma ba? So, marami pangit ka. Laban lang sa life. So, while ko mag-wrap dili, wag ko mag-wrap, luto siya og Bananacue para na i-display dito sa gawas kay dagan tao sa gawas kay na nag-computer na nag-wifi rada na siya guys. Wow! Umbrella ni kay Alien. Di ka nakakasawang tingnan. Amo nang ang turon kinay ng delicious. Delicious siya. Delicious. Pagkawag-hay. So, din ito ang tanang ka guys kay gagawin mo siya. So, umaba na apa. Super kayo, mahal pa kayo ng ko. Ito. Naman. Ganun pa, Jude. Ano pa, Jude? Kaunan pa, Jude. Ano pa, Jude? So, ato ito nga. Kamu na siya glutog Bananacue. Init kisa mo bakoran. Init. Hindi mo nagluto kayo. Lugloag mo siya dito. Ito sa mga small kitchen kay. Doon may Bananacue na giluto. So, mag-wrap sa ako. Okay. Ulo. Ulo. Bali. Mag-wrap sa ako. Ako na masunod. Hindi masunod po ba yun? 5-2. Tulog na siya. Asya ng kasulog. Boss, saka po. Ako na dancing. Ano yung Bananacue? Sukliat. Ano man dito pa siya? Nga may regular customer, mukha siya balising 50 pesos. Regular. So, ituwa sa naman siya. Kung pilangan ko, ang pinamo siya mga trabahan nito. May pais na ako ba sa alumum na siya. Ako ba yung pilangan ko? Prepare sa na ako.
papers na ako ang displayhanan sa among baligya. So, ito sa loob. Display. So, display na. At sa kusan, ito ang balay. Sa regular customer ko kasi kuha siya bali 500. A few moments later. Ilang balay guys? Ilang balay? Sa kampahay nila. Bahay lang sila. Miski ang balay mo. Ang balay mo. Benen. Ako regular customer sa saging. Isa na, ako pala nila ang call. Hello there! Ako ilang number 1 customer sa ilang toron pero sunog kahapon. Diyan. Hello, I'm Tita Bridget! Where's my Lola? My Lola! Say hi to camera! Say hi to camera, hi! Hi! Ito sa din si Lula, hindi na makita yung beautiful face. This is my grandmother, Doña Tomasa Asikia Balabat. That's all. Thank you. How fun. Alay, post na ba na niya? Pagkaula! Auntie. And my daughter. Andot. The daughter. Pila tayo mo tina. Kambas ako ga. Hello everyone! I have ordered 10, 20 grams. Ay, Turon! Turon! Mine! 10 toron. Turon! Bananacue! Bananacue. Bananacue ako. Bananacue. Pila? 5. Ang tugsok. 50 na ngayon. Hindi ka naman sila. So now canvas. Bike sa aming balay. Canvas. One eternity later. So ako na i-deliver ang order sa ako. Luto naman siya. So, nagka-display naman dito sa tindahan. So i-deliver na ako di karon. Kay luto naman. So guys, diyan na akong vlog karon for this video. So thank you for watching and don't forget to subscribe and ring the bell. Bye. Thank you.